ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay meron pong tagubilin sa ating Armed Forces of the Philippines. Huwag po kayong magpapaniwala sa mga war warmongerer at pirmongerera, hindi po tayo makikipaggera. Hindi po yan ang utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam niyo naman na ang ating Pangulo, rumerespeto sa rule of law. At pagdating po sa usapin sa South China Sea, particular sa West Philippine Sea, eh naninindigan po tayo kung ano po ang mga umiiral na international law. Ngayon, ano ba ang dapat natin gawin sa mga ginagawa po ng China Coast Guard at ng kanilang maritime militia including their navy sa West Philippine Sea? Ito po ang tagubilin ng ating Pangulong Bongbong Marcos, panoorin po natin sa balita mga tol. In general, ang uh, ang bilin po ng ating uh, pangulo ay, uh, wag nating uh, hayaan na mag-escalate yung uh, situation. Ngayon, karuwagan ba 'yan? Hindi po. Ang pag-atras sa isang pagkakatao na alam mo naman kapahamakan ang mangyayari ay hindi po karuwagan. Yan po ay karunungan. At hindi po ibig sabihin na tayo po ay hindi makikipag water cannon ng sabayan, hindi makikipag uh, Harasan jaan po sa West Philippine Sea ay umuurong na ang bayag, ika nga ng ating pangulong Bongbong Marcos. Hindi po 'yun totoo. Ang ginagamit po ng ating pangulong Bongbong Marcos ay ang kanyang wisdom, ang karunungan. Ang mahalaga kasi dapat mapanatili po natin ang kapayapaan sa lahat ng pagkakataon. Pero kung talaga tayo ay naghahangad ng kapayapaan, katulad po ng sinasabi po ng ating pangulo, dapat gawin po natin basihan, partikular yung kanyang bahagi ng talumpati o naging kasagutan sa katanungan, partikular doon sa natapos na Shangri-La Dialogue last May 31, 2024. Sabi po doon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, work for peace and prepare for war. Makikipagyera ba tayo? Hindi. Hangad po natin ang kapayapaan pero dapat palakasin po natin ang ating kapabalidad sa pamamagitan na din po ng magandang ugnayan sa mga like-minded countries katulad po ng Estados Unidos. It will be better explained ng dating Associate Justice Antonio Carpio sa video na ininterview interview po siya nitong si Richard Haydarian na mamaya re-reactionan po natin muli. Balikan po natin ang pahayag dito nitong si Armed Forces Chief of Staff General Romeo Browner. Kaya nga po tayo, uh, tayo mga Pilipino, ang ginagawa po natin is that we are practicing maximum tolerance. Nakausap na ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browder Jr. si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa ginawang harassment ng China noong May 19. Ito ay yung insidente inagaw ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard ang isa sa apat na package ng supply ng pagkain at gamot na para sa mga sundalo na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay General Browner, bili ng Pangulo. Maximum tolerance, sumunod sa batas at huwag ayaang mag-escalate o tumaas ang tensyon. And we are practicing uh activities that uh, promote international law in other words ay uh, hindi po tayo lumalabag sa mga batas uh, international mahigpit din o 'no ang bili ng pangulo na huwag nang gumaya o gantihan ang mga hakbang ng China sa kanila we were discussing this with the president and he said no do not use our water cannons against the chinese bakit hindi natin alam kung ano yung behind sa likod maliban doon sa sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na sumunod tayo sa international law, sa rule of law. Pero sa aking sapantaha, ang dahilan po dyan ay para hindi po magkaroon ng reason ang China na mas maging agresibo laban po sa atin. Kasi alam po ninyo, itong China, pinoprovoke po talaga tayo nito. At kapag ka nagkamali po ang ating armed forces sa pagdeal ng provocation na yan, baka magkaroon po ng gulo. Katulad po nung ginawa nila sa napanood po ninyong video kanina at partikular sa balita po na ito. Naglabas ng resibo ang Armed Forces of the Philippines kaugnay ng pangaagaw ng China Coast Guard sa supply natin ng gamot at pagkain sa Ayungin Shoal. Pantapat yan sa inilabas kahapon na video ng China na pinagmumukhang nang haharas ang mga sundalong Pilipino. Nasa frontline ang balitang yan, si Brian Castillo. Ako! Wala, wala. Lapitan niyo ka dyan, Lapitan niyo ka dyan. Kailuha para lang yung Nagpatintero sa Ayungin Shore ang mga rubber boat ng Pilipinas at China. Ang hinahabol, ang maliit na bangka ng mga Pilipino. Ang humahabol naman, mas malaking bangka ng China Coast Guard. Mabagay nata. Muntik na. Babagayl. Hilahin nyo lang, hilahin nyo, hilahin nyo yung ano, parachute. Hilahin, dalhin sa pamura. Ang pinag-aagawan nila, supply ng pagkain na ihahatid ng mga Pinoy sa VRP Sierra Madre noong May 9. Sa tingin nyo, simpleng pagharang lamang yan sa supply ng pagkain sa ating mga sundalo? I don't think so. Alam ng mga China, Coast Guard na yan, kung ano ang dala ng ating armed forces. Alam nila na basic supplies lamang po yan. Yet, bakit po nila inaantala o talagang pinoprovoke ang ating mga sundalo? Kasi gusto nilang yun ang mangyari. Maprovoke si pang, ang, ang uh, ating mga kasundaluhan. Umuna ito ng aksyon. At kapag nakauna ng aksyon, armed attack ang ating sundalo, magkakaroon po sila ng dahilan para po gumante at possibly, possibly magdeklara ng laban sa Pilipinas. At ano ang negative effect noon sa atin? Dahil tayo ang umatake, hindi natin maiimbok ang Mutual Defense Treaty. Kasi alam naman natin lahat mga tol na ang essence po ng Mutual Defense Treaty mula po sa Estados Unidos at sa at sa kanang Pilipinas ay nakaangkla sa depensa. Any armed attack coming from third party, ha? yung ibang bansa sa pagitan po ng Estados Unidos at ng Pilipinas will trigger mutual defense treaty. Pero hindi pa pe pwedeng isa sa Estados Unidos o ng Pilipinas ang manguna. Hindi magiging obligasyon ng anumang bansa sa pagitan ng dalawa ang magbigay ng kaukulang tulong kung sakasakaling tayo ang manguna o ang Amerika. Kaya sinisikap ngayon ng mga China Coast Guard na ito. Nagalitin tayo ng galitin. At babalik lang tayo ngayon sa paniniwala ng Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, maximum tolerance po dapat. No? So in other words, what he's trying to uh, give to us or order us is that we should uh, uh, always maintain the high moral ground, no? dahil tayo sumusunod tayo sa batas. No, yun po yung gusto ng ating pangulo. At uh, yan rin po yung uh, kanyang in-emphasize no dun sa kanyang speech sa Singapore during the the uh, Shangri-La dialogue. Tiniyak din ng AFP na patuloy na magsasagawa ng rotational and resupply mission sa Ayungin Shoal at iba pang maritime features sa West Philippine Sea na bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas dagdag ng general, umani ng suporta ang posisyong ito ng Pangulo na naging laman din ng kanyang talumpati sa nakaraang Shangri-La Dialogue sa Singapore. Sa katunayan, maraming mga bansa ang nais sumuporta sa posisyong ito ng Pilipinas na pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region, kung saan nais nilang tumulong sa Pilipinas gaya ng capability development sa military aspect at mga joint operation exercises. So napakarami pong uh, mga bansa and that is very heartwarming for us to know that a lot of countries around the world support us in our endeavor. To okay, diba? Dahil po sa magandang ipinapakita po ng bansa po natin sa pamumuno po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na ang pinaguhugutan ay international law, nakakasama po natin ang maraming mga bansa para po manindigan sa kung ano ang tama at dapat dyan po sa South China Sea. At napakaganda po ng interview na ito nitong si Richard Heydarian dito kay Justice Antonio Carpio kasi dito ma-educate po tayo kung gaano po kahalaga ang bahagi na yan ng West Philippine Sea particular sa pangangailangan po natin ng enerhiya at yung katotohanan sabi nga dito nitong si Justice Carpio eh, give credit where the credit is due. Ika nga kasi hindi man nila magustuhan ang mga Marcos, partikular ang Marcos Sr., ang polisiya ng dating Pangulong Marcos Sr. pagdating sa usaping ito ay talagang commendable. Kaya dito, yan po yung isa sa mga pinagdiinan nito pong si dating Associate Justice Antonio Carpio. Medyo mahaba-haba po ang video na ito pero... Hindi ko po ipapakita yung kabuuan ng video kasi baka ma-plug po tayo ng YouTube for using content na demonetize na po yung isa kong channel. Kaya yung audio na lamang ang pakikinggan po natin at namnamin po natin yung mga ituturo sa atin dito nitong si Justice Carpio. Pakinggan po ninyo ang interview na ito mga tol. And raise a lot of issues for sure, to put it mildly, on the record of the Marcos regime on human rights, economics, etc. But in foreign policy, the Marcos senior administration did pretty well, right? Yes. Uh, well, it was uh, we, have to, uh, we have to give credit where credit is due. It was a uh, Marcos senior who ordered the occupation of the Spratlys, who put up our uh, outposts there. And uh, if he did not do that, uh, Malaysia would have taken over, or right. maybe uh, Vietnam or China. so we were the first there really uh, uh, except for Taiwan which occupied uh, Ituaba yeah. uh, so we have to get give credit where credit is due it was Marcos Senior who really cemented our uh, claim uh, and uh, but uh, Marcos Jr. was uh, an unknown ended to me Ito, nakakatuwa ito mga tol, kasi, etong si Antonio Carpio talagang isa po ito sa anti-Marcos anti-PBBM particular nung nakaraang halalan. dinis credit niya nga po ang kandidatura ni Pangulong Bongbong Marcos particularly by raising the issue on tax evasion. At siya po yung nagpakalat ng 203 billion pesos na di umano'y o hindi daw po binabayaran na tax ng pamilya Marcos. Ganun pa man, ang mga nangyari na 'yan ay nakaraan na. At ngayon, namamangha itong si Justice Carpio kasi hindi niya inexpect na yung kanyang hindi sinuportahan sa pagkapangulo ay yun pa ang maninindigan doon sa kanyang mga naging paniniwala sa mga nakalipas na panahon. Pakinggan ninyo ang pahayag dito nitong si Justice Carpio. And uh, what I remember during the campaign, he was saying that, why do we have to buy uh, new warships, warplanes? Hmm. We've lost already. I mean... Uh, very diffident. Uh, yeah, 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 he had a very diffident attitude, and that's why I was very worried that uh, yeah. if we if we uh, won the presidency, he would follow the footsteps of Duterte. But it was a pleasant surprise, a very uh, pleasant surprise for me after he won, that he said he will uh, he will uh, uh, enforce the arbitral award. He will defend every square inch of Philippine. Territory and zone in the West Philippine Sea. That was really music to my ears. And, uh, Now, ano ba yung madaling paliwanag sa sinabi na yan ni Justice Carpio na ipatpatupad ni Pangulong Bongbong Marcos ang arbitral award? Nung nakaraan, i-share ko lamang po itong experience ko nung kami po lumabas ng family ko, nakakwentuhan ko yung Grab Driver. Sabi ko, kayo ba sir? aware po ba kayo sa nangyayari sa politika, sa gobyerno, sa kasalukuyan? Paano po kayo boboto sa hinaharap? Eh, ano po yung magiging pamantayan ninyo? In short, hindi niya po alam kung ano ang nangyayari at babasin na lamang po siya sa pangalan. Nakakatakot po yung sitwasyon na yun kasi pagka mali po yung mga impormasyon na nasagap niya, maaari pong magresulta ito sa maling pagboto. Kaya pagdating sa usapin sa West Philippine Sea, dapat ang mga iboboto natin ay merong paninindigan dito. In short, kapag ka Duterte, ang mga politiko na kakandidato sa pagkasenador o sa anumang local positions, wag po nating iboboto. Dahil ang paninindigan po noon, taliwas po sa informants po ng arbitrary ruling, arbit, uh, arbitration ruling na yan sa dahig noong July 12, 2016. Simply stated, ang sinabi kasi dyan, nitong si Rodrigo Duterte, the arbitration ruling is just a piece of paper na pwedeng ibasura lamang. Pero sa ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi po ganun. Dahil napakahalaga po ng arbitration ruling na yan. Yan po ay nag-invalidate sa China's claim nilang legal, historical, at saka yung sinasabing PR nila. Bakit? Kasi legally speaking, The primary basis, hindi ako abogado pero napapanood po natin ito sa mga balita. The primary basis for the maritime rights ay ang United Nations Convention on the Law of the Sea noong 1982 December. At sinasabi po dito na lahat po ng karagatan na nakapaloob po sa 200 nautical miles na layo mula sa dalampasigan ay tinatawag na exclusive economic zone. At ang exclusive economic zone na ito, ang bansa na nakapaloob po diyan, ang siyang dapat nage-exercise ng jurisdiction o yung tinatawag pong sovereign rights. Sa madaling paliwanag, lahat po ng mga matatagpo ang likas na yaman, living or non-living things, dapat ang bansa na yon, in this particular topic, ang Pilipinas ang makikinabang. Katulad po ng REED Bank na babanggatin po dito, mamaya nitong si Justice Carpio dahil sa reed bank na yan, matatagpuan ang trilyones na tunelada ng langis na maaaring magsustena sa perhaps isang siglong ekonomiya ng Pilipinas kasi comparatively speaking sinasabi po doon sa studies na kahit isang daon taon pwedeng isustain nito ang ekonomiya ng China kaya kung Pilipinas ang pag-uusapan e eh baka isang siglo Masustain po nito ang ekonomiya ng bansa. Sa kalalong-lalo na ngayon, na tayo po ay nakakaranas ng pangangailangan sa enerhiya. In fact, nakaraang mga araw, nagkaroon po ng rotational brownout dito po sa Luzon. Dala po iyan ang kakulangan na ng supply ng energy, particular sa Malampaya uh, Reservoir. Ano? Ngayon, balik po tayo doon sa arbitration. Legally, walang pinangahawakan ang China kasi hindi umaayon sa kanila ang unclos historically, sinambit sa arbitration na yan na walang basihan ang ancient claim nila. Ano, yung kanilang historic claim na 2,000 ago, eh, years ago, ito ay pag-aari na nila. Ininvalidate po yan ng uh, arbitration court at sinasabi na base sa mga ebidensyang inilatag ng Pilipinas, tayo po ang merong maritime rights sa mga pinagtatalunang bahagi na yan ng karagatan dyan sa South China Sea na kinikilala po natin bilang West Philippine Sea. Pagdating po sa PR, talo din po sila. Kasi ang naluloko na lamang po ng China ngayon, ang kanilang mga mamamayan sa kayong mga ilang didisit dito sa Pilipinas. Pero ang international community naniniwala po sa ruling ng Permanent Court of Arbitration on July 12, 2016. Kaya alam po ninyo, ang paninindigan ng ating Pangulong Bongbong Marcos dito, ay talagang makatwiran. At yon ay sinasang-ayunan nito pong si Justice Carpio. Tuloy po natin ang pakikinig dito kay Carpio. Obviously, I, I understand you have your understanding or theory of how the shifts happen whereby not only Marcos Jr. Uh, you know, adopts a what a conventional Philippine president should adopt, but also doubles down or alliance with, with Western partners. But before going there, what is your understanding also here? Was it a conscious You know, they say, you know, you, you campaign in poetry, you govern in prose, right? Or my version would be, you know, you campaign with the Dutertes and then when you're in government, you'll have your own ideas, right? Was it a, an element of that, not to mention the Americans, the Biden administration? I mean, Marco Junior in his very press first press conference, I remember after winning the elections, he said something like Biden was the first foreign leader to call him. Like there was this sense that of, see, affirmation, the Americans are OK with me. Because a part of me, to be honest, uh, Justice, is, is is I, I felt Marcos was a bit nervous how a democratic administration, democracy promotion, human rights administration would respond to the victory of uh, Ferdinand Marcos. And I think as soon as the Americans rolled out the red carpet in every sense of the word, Biden calling him uh, the number two in State Department coming in a few weeks and saying you have sovereign immunity from all the court cases of the U.S. How important do you think that was also perhaps in in making Marcos Jr. feel you know comfortable in his own shoes meaning the traditional western friendly Marcoses, right o dito sa pagsagot niyan nitong si Justice Scorpio sasambitin niya yung political na dahilan ni Pangulong Bongbong Marcos it's not about it's not about personal as uh, parang gustong palabasin itong si Haydarian it's all about political decision kasi kung matatandaan po niyo on January 2023 the first state visit ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa China meron po siyang hiniling doon na hindi po ibinigay ng China. Pakinggan po ninyo ang sagot dito nito pong si Justice Carpio. And right. I mean, that's the history of Marcos. They have had very good relationship with the West throughout history. Yes, well, uh, I think the the turning point was when uh, uh, President Marcos Jr. went to Beijing in January mm. of 2023. Yes. His first state visit to Beijing. And uh, I asked around, uh, What will uh, Bongbong, uh, President Bongbong Marcos uh, uh, tell President Z yeah. uh, about uh, the read Bank? Because we all know that Malampaya is running out of gas. And uh, Luzon depends uh, on Malampaya for 40% of its energy requirement. Right. Without Malampaya, we'll have 12 to 14 hours of daily brownout in Luzon. That will devastate the economy. Uh, he will become very unpopular if he cannot solve that uh, power crisis so uh, i think one of the reasons why he went there to beijing was to, to tell president xi that i have to get the gas in bank that's why i ask the people around him uh, what is his plan well the plan is to to tell president xi that i have to get the gas because right. our economy depends on it i will become very unpopular if i cannot get the gas and uh, and I said, what will uh, he do if Prezid says no? Mm. We'll go to the Americans. And so when he went to uh, after he went to Beijing, and when he returned back, the first thing he did was we'll have joint patrols with the Americans. And I said, exactly what happened. The Prezid said no. Yeah, they didn't offer him anything. Yeah, it was a fruitless. So I think that yeah. was uh, really the. The point of no return for him, because without uh without the gas, our economy will suffer. It will be a terrible blow. We have we'll have twelve to fourteen hours of brownout. Factories will close. Offices will uh, we'll have to uh, go on a. Uh, it will torpedo yeah. the Philippines economic yeah. trajectory. The schools yeah. will close. It, we, it, yeah. it will be terrible for us, and if we have to import LNG, it will be very expensive, expensive because. Yeah. uh LNG is expensive now because Europe is also buying LNG. They're not buying from Russia, the Russia. So uh, when he came back, he said, "We will have joint patrols with the Americans." That was the key, and that's where we are now. We're having joint patrols with the Americans now uh, in uh, of the Kosovo zone, and eventually we'll go. Now we'll have a joint patrol in uh, in Redbank. Why? Because Malaysia and Indonesia did it. Malaysia. Pabigyan ko lang kayo para mas maintindihan po ninyo yung sinasabi nitong si Justice Carpio dito. Ah. Ang pinagbabasihan ni Justice Carpio kung bakit ganito ang tinatahak na direksyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa foreign policy sa kasalukuyan ay dahil ginawa na po ito ng ibang mga bansa, partikular ang Malaysia. Ang Malaysia, kinausap ang China, hindi pumayag, pero nanindigan ng Malaysia na sa kanila ang bahagi na yon ng karagatan at dapat ma-explore nila ang langis kaya sila nagpatuloy na ipaglaban ito. At sa pamamagitan po ng pakikipag-ugnayan ng maayos sa mga like-minded nation. At ngayon, ginagawa na po iyan ng kasalukuyang gobyerno. Pero siyempre, mas maganda yung explanation dito nitong si Justice Carpio kaya patuloy po nating pakinggan mga tol. That, uh, needed to develop new gas wells oil wells because uh, they're dependent on oil and gas for their economic development uh, and their, their reserves were depleted already so they said they will open new gas fields and uh, china said no that's within the 910 dash line but they still proceeded malaysia sent its uh, survey and drill ship accompanied by its navy at the same time the us and australian warships conducted naval right. drills in the same area the chinese coast guard couldn't do anything so Malaysia succeeded. Yeah, they, they held the line. I mean, we're, we're talking about from late 2019, I think around December yeah. 2019 onwards for yeah. the next six months to one year, the Malaysians really stood by it. Yeah, now, yeah. They, they succeeded. So the, now they don't want to aggravate the situation. So Anwar is saying we don't have a problem with China because, because they got what they, they wanted already. They got exactly. what they wanted. Yeah, Indonesia, Indonesia sent said, said that we will survey and drill in the Natunas uh within our ez what they call north natuna north sea north natuna yeah. and uh, china said that's within that 910 dash line you cannot do that there will be we will stop you Indonesia sent it's simply stated mga tol pag hindi natin na explore ang langis sa karagatan po natin talo tayo ganun lang po ka simple yung gusto pong sabihin dito nitong si justice scarpio Pero siyempre, para mas lumawak po ang kaalaman po natin, patuloy po nating pakinggan ang kanyang pahayag. Seven drill ship accompanied by its navy. At the same time, the U.S. aircraft carrier Ronald Reagan happened to pass by. The Chinese Coast Guard couldn't do anything. So, the template for successfully getting the gas is there. Follow the Malaysian and Indonesian example. So, when President uh, Bongbong Marcos when he came back, he said, we have joint patrols I knew that that was a template, that he will follow the template. Mm. So right now we have joint patrols with the US of the coast of Palawan, and it's going now going to the uh, Reed Bank, and I hope that uh, soon. Uh, and uh, I think uh, uh, Forum Energy is preparing also to send its uh, uh, survey and drill ship. Yeah, I hope it will happen soon because it takes four years. Th that's my point to develop yeah. the uh, Reed Bank. And we're running out of gas. Uh... Kaya napakalaking pagkakamali talaga ginawa ni Rodrigo Duterte. Alam po ninyo, yung mga nangyaring brownout for the past months and year, hindi po yan produkto ng kapabayaan ng kasalukuyang gobyerno. It is a byproduct of negligence and incompetence ng Duterte administration. At ngayon, inaani nating mga Pilipino at problemang ibinigay kay Pangulong Bongbong Marcos. Kung siya agad ay nanindigan kasabay ng Malaysia, sana na-explore na po natin ng Reed Bank. Sana yung mga brand out na yan na ngayon nangyayari, hindi na po natin nararanasan. Tuloy po natin ang pakikinig dito mga tol. Uh, right now, uh, Malampaya used to supply three of our largest gas-fired plants. Today it's supplying only two because the pressure has gone down. Yeah. By the end of the year, I expect it to yeah. one only. So we really have to move fast. We're delayed already because we should have done this during the Duterte, Duterte administration. Because it, you have, you need four years to develop. Yeah, the and gestation have to, period. Yeah. You have to connect the from Reed bank. You have to make a new gas pipeline to connect it to the Malampay gas pipeline, gas pipeline which connects to Batangas. So you need a hundred kilometer of gas new gas uh, pipeline so so we will really suffer uh, uh, higher energy cost uh, between now and the time we, we develop uh they come on stream uh, yeah, these yeah new we, projects we, so. uh, what just to cover I, I i completely agree with you that the fruitlessness of the visit to China was a decisive factor. And you can already see it weeks later when he's in the World Economic Forum. He says one of the things that keeps him awake at night is the South China Sea, which is the complete opposite of what he was talking about during election uh, barely a year earlier. The reason I also asked the, about the American part because my understanding is a huge part of our strategic calculus is also shaped by our expectations from... Anyways, mga tol, balik tayo sa mga didishits. kasi ang pinag natin ngayon yung performance ni Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba? Na hindi inexpect ng mga pink at dilaw. Kaya parang sa chess, hindi mo ma-predict yung move ni Pangulong Bongbong Marcos yet. Tingin ko naman sa huli mananalo tayo dito. Ano? Pero ang mga DD sheets kasi ang prediction nila, susunod lamang si Pangulong Bongbong Marcos sa mga naging pulisya ni Rodrigo Duterte. Kaya ngayon, hindi po nangyari yon at hindi nila matanggap. Sisikapin nila ngayon na dahil nga yung mga ine-enjoy nilang mga biyaya sa panahon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, hindi na nila nakakamit ngayon, patatalsikin nila si Pangulong Bongbong Marcos at hindi tayo dapat pumayag dyan. Lalong-lalo na dito po sa social media. Lalong, lalo na higit sa lahat. Parating na po ang July 1, 2024. At ano ang significance ng date na yan? Napakahalaga. July 1 will be the turning point kung itong si Sarah Duterte ba ay mananatili o talagang totally lalaban na bilang oposisyon, de facto oposisyon or impact oposisyon sa pamumuno ng kanyang ama na si Rodrigo Duterte. Kasi kapag kaumabot ang dalawang taon sa panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos, maagaw nila ang kapangyarihan Safe na safe pa rin until 2028 dahil pwede pa rin ma or rather pwedeng tumakbo sa pagkapangulo si Sarah Duterte. This is a kind of uh, ERAP 2.0 or Gloria Macapagal 2.0. Tanggal si ERAP after two years of presidency, na upo bilang pangulo si eh, si Macapagal for almost 10 years. At ganon ang gusto nilang subukan gawin kay Pangulong Bongbong -bong Marcos. Hindi tayo papayag. Kaya sabi nga natin, prayer is one of the best weapon. Kaya panatilihin po natin isama sa panalangin ang kaligtasan at siguridad ng ating Pangulo. Ngunit dito sa social media, ipapakalat po natin ang mga tamang impormasyon para hindi po ma-misinformed ang mga taong hindi po aware sa mga nangyayari sa gobyernong ito. Kapag tayo po ay may nakakasakay, sasakyan, may mapagkakataon na makipagkwentuhan. From time to time, banggitin po natin ang mga nangyayari sa gobyerno at ang mga magandang ginagawa po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. That's the only way para po, in particular sa social media, maprotektahan po natin si Pangulong Bongbong Marcos.